Maray na buhay with Kuya Noy! Maray na buhay with Kuya Noy! Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Bago man ang hugis ng puso mo. Maray na buhay with Kuya Noy! I've been cheated by you since I don't know when. So I made up my mind, it must come to an end. Just one look and I can hear a bell ring. Whoa, whoa, Mamma Mia, here I go again. My, how can I resist you? We are family. I got all my sisters with me. You can dance, you can shine, having the time of your life. Ooh, see that girl, watch that scene, digging the dancing queen. One, two, three, four. One, two, three. Oh, yeah. I saw the sun, and opened up my eyes. I saw the sun, life is demanding without understanding. You gotta lick it before we kick it. You gotta get it soft and wet so we can kick it. Baby, work it. I was dying inside to hold you. I couldn't believe what I felt for you. Dying inside, I was dying inside, but I couldn't bring myself to touch you. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Maray na buhay with Kuya Noy!
Padagos po ang satuyang pagpaugma asin pagtaong inspirasyon sa satuyang mga kadistrito. Ini ang satuyang tampok na istorya para sa mga Wish Ko Noy segment this episode. Dalanon ta po iniyo. Carlos Bijonis, Barangay Kagawad kan Santa Lucia. Findings ako, katarata na. Iyo, malabo na talaga. Sabi sa ko ni aki ko, si Choki, alat-alata na po ngayon papa si proyekto ni Kuya Nunoy Magtuto na libreng operasyon kan mata. Ako nagpapasalamat talaga kay Kuya Nunoy ta saro pa natawan ako ning ikaduwang liwanag kan sa kuyang paghiling inot sa kagurangnan tapos sa kay Nunoy Magtuto asin sa mga doctors volunteers na nagsakripisyo asin nagsuporta sa pag-operasyon sa kuya. Kaya dako lang pasalamat ko kay Nunoy Magtuto. Ismail Alipar, taga Barangay San Mateo, Kamaligan po. Kuya, haloy naman po. Haloy na. Dahil pa mo isang taon. Mga alalay ko ka sabi po sa kuya. Kaya na, malinaw na. Malinaw ng maray. Papasalamat po kita. Kuya, kay Magnonoy. Kaolbo po, Zona 4. Leonor, ano po, aloy-aloy na po ni. Kaya lang, ngayon nga ng mga pangbadji. Ini pong saro, yun, okay na. Ini po mo talaga ngunyan. Pero may ako ning nahihilo na sa kaday na talaga nakakahiling po. Kaya ano na po, sabi, magpa-opera ka ngayon. Maugma na po. Garo, nahali na kung sa nahali na si Tunok sa hawak. Malinaw na po nga, nabisto ko na si mga doktor na sa muya, nag-opera, nagpasalamat ako, kaolay ko sinda. Mapasalamat talaga ako, tas si Nunoy Magtuto, talagang nagtatabang talaga duman sa mga tahong nangangaipo talagang tabang. Mrs. Guadalupe Candia, por akong taga San Antonio Kipayo, Calabanga. Payo nga niya akong namamati, kundi makuha kami ning salamin igdi, tagusto ko lang masalaman yan. Ako sa gadang itataong salming. Pinagpa-examine ako, kaya na-surprise ako. Igwan na pala akong katarata, dahil ko nag-aaram-aram. Samantalang libre ha. Nagpapasalamat ako sa iya. Pati kay Mayor, pati di sa mga grupo kan mga Lourdes Robles po ang apelyido ko. Salvacion Baybay. Pwede po kasi rin sa Sabang. Ngunyan, nadangog may naglilista po duman sa barangay minin mapa-check up na po ning matadigdi. Nagpursama po kami magpalista. Lalo na po, kang makapalista na kami dyan, naaraman ming Kinunoy pala Magtuto. Ay, ugmaw po ako, makakahiling pa talaga ako. Lalo na po kang maoperahan na po ako. Ay, nahiling ko na po si Nunoy, na gwapo man pala. Sabi ko, Nunoy, ipadagos mo ni sa imong napuunan, saka salamat sa imong napuunan. Ta kaming mga gurang na nagkaigwaning maray na paghiling. Sabi ko, anong tapuan kwarta na itatao sa tuya ning kadikit? Ini haloy ming mapapakinabangan ning samuyang ini yung pigkao ni Nunoy. Haloy mining mapapakinabangan. Gorgonya Ekarapa, Santa Cruz Kipayo. Kuya, haloy na mo. Okay na, kundi inot siya inoperar, ining wala, ingunyan, malinaw na ang pagiling ko. Totoo. Ay nagpapasalamat po ako maray dahil nakahiling na naman kung ano. Lalong-lalo na po siya. Sinunin Magtuto po. Francisco Claron, Portugal. Nicolinian Claron. Santa Cruz, Kipayo. Haloy na mga guro, mga 15 taon na. Haloy na po ni Kuwela, garo. Dati ang saro kong mata ini, nakakahiling na maliwanag. Ining saro, talagang kuya na, maluya na. Magayo na, maliwanag na. Maliwanag na. Kaya may tawag naman ta. Pagtaram nga ni Magtuto, iling-iling na. Masasabi ko,
sa iya. Ining tabang yang ining tinausa sa muya, may katribay maning tabang sa iya. Dolores Lagasca. Haring ka naman po. Haloy na po ni siguro mga 10 taon. Paagi po ni Kapitana Maria Pedro Reyes po. Na ang sabi niya, may librining paopera sa mata ki magtuto. Sabi ko, sige po ano ako maski makulog. Kaya pag opera ako dyan sa nakailing na po ako. Salamat ta dakula ki Villaperti, ki Nonoy Magtoto. Salamat sa iya po. Sa mga tag-iriba niya, mga alalay niya po. Salamat sa dakula. Randy Calupas po, San Mateo, Camaligan po. Nanlalabo po talaga. Almost, mag 15 years na po. Mensahe ko po sa kanya ay maraming salamat po kasi meron siyang programa na ganito para sa mga visually impaired at sana pagpatuloy niya po yung magandang gawain niya po. Lorna O. Jorda, Doña Clara Concepcion Pequeña. 16 na ako, nagkaigwang katarak. Maray, nahali na nahihirapan ako, nagkukulog pati ang payo ko kung dahil ko nakakamansay na maray. Naugma ako, tabangan kaming mga nahihirapan na maning hanap buhay, mayong kwarta. Natabangan kaming araw kaning kadakulang gastos. Maraming salamat po, Nonoy. Gregory Baidal, Bumbon, San Isidro Bumbon. Kuya Nonoy, salamat sa operasyon. Liwayway, Pabalya, Bigaas, Calabanga. Medyo haloy-haloy na po. Pigsabihan nga ko ni Dr. Rosales sa ni Dr. Principe o Pirarana. Pero habo ako kadto, takot ako. Ki Nonoy, grabing pasasalamat ni po. Takon ba po sa iya, baka dai pa po ako maoperahan dahil takot ako nga ni. Pero ngunyan po, gano'n nagkusog sibot po. Rodolfo Timado, taga Bigaas. Ay may nakakwento man sa muya sa barangay. Itong midwife, nagsabi, nagpalistaman ako. Ay, salamat na dakulang tabang itong gibo sa Banwan ng Calabanga. Jose Padrigal po, barangay health worker po. Tapos, sabihan po kami kang samong midwife na maglista po na kami kang itong may katarata. Tapos, ito po may mga bukol po. Malinaw na po. Tapos, magay na po ang pag-ano po sa payo po. Bako na po hawag ito sa po. Dako naman pong pasasalamat po dyan kay Nunoy Magtuto po. Sarap man po ko sa naoperan sa mata na dahil na po ko nagbayad. Dako lang pong pasalamat ko sa libre po. Maski po sa po kami binayada. Pati po sa kayan, hinaratot po kami. Dako lang pong pasalamat ko sa iya. Pamakabangan ta lang. Iyo. Importante ang makusog na pagtubod sa mahal na Diyos. Yan, kusugan mo lang, ka nakasalbar ka sa aksidente. So kung sasabihin, may meaning ang buhay mo o kang dapat gibom pa sa buhay mo. Iyo. So yan lang, magkusugan mo lang ang buot mo, luway-luwahin mo lang. Iyo. Basta check mo dyan, at least si mata mo napakarain, nakakailing ka na. Magay ng paghiling. So yan, kusugan mo tabaka sa roon, yan sa nakaka-epekto sa payo mo, pero yan, tatabangan ta. Luway-luwahin ta. Iyo. Sige, salamat. Iyon niya Cornelia, tumagod to. Dahil pa kami na-operahan, yung sa akong lula. Nagpapasalamat po kami sa iya, kan sa iyang ginibo. Si Day nagkahiriling por dahil sa iya. Kaya nagpapasalamat po kami tiro sa iya. Salamat po. Ako po nagpapasalamat na maray ka sa aldaw na ini biniyayaan kita kang mahal na Diyos na magkaugwa kita ni mga katuwang para po ining sa tuyang Operation Claro and Operation Marahay na Paghiling magkatotoo. Tinugot kang mahal na Diyos na mangyari ini dahil sa katuwang tapo ang mga taong may mga dakulang puso. Po, sa grupo po, kan mga volunteers na doktor ali sa Metro Manila, pinapanginutan po ni Dr. Eric Manubay. Thank you so much po, Doc. Salamat po, Giraray. Yaon man po si Governor Luigi, ang sa kuya pong pamangkin. Padagos man po ang sa iyang pagtabang. Ini po ang pangaduwatan na pong proyekto, digdi po sa Tercero Distrito. Nangyari po ginibumi po ni na Doc Eric kang nakaaging
February 22, duman po sa munisipyo Kampili. Tapos po, gulpi po kitang natawan duman na benepisyaran, labing 3,000 na datawan ni mga salming, nasa 800 plus ang mga naoperahan, sibang day na inabot duman, nagkauga po second round, digdi po sa Banwaan ning Calabanga. Kaya ini po, sabi ko gani, sa tabang po, supportang grabe, all-out support ni ka Mayor Eugene Severo, and siyempre po sa kuyang idol, sa kuyang idol mentor na si former Mayor Ed Severo. Salamat man po sa iya. Sana po maging matuninong ang sa tuyang buhay, maging successful po ining sa indong operation sa mata, makahiling na kamong liwanag, mahiling nindo ang mahal na Diyos giraray, mas tubudunta po ang mga dapat ang gibuhon para mahiling ta po ang gabay kang mahal na Diyos. Salamat po, Diyos maray na aga po, maray na buhay po sa Tatay Gabos. Kaya ako po si Nonoy Magtuto, nagpapaabot po sa indo ning marhay na paghiling. Wow, Kuya Noy. Mas nagdadako lang sa imo natatabangan. Sobrang grateful kami sa imo. And of course, ang mga ka-MBN ta. Diyos mabalos po sa pagpadagos na pagpadagos. Diyos mabalos sa Tatay Gabos. Salamat man tapirmiyaon kita. Dahil kumpleto talaga ang Sabado pag mayo ka mo. Tama. Thank Tama you. ka dyan, Ate Ren and Sir Noy. Kaya nakula din po talaga ang pasasalamat mi. Nahihiling mi po talaga kung gaano ka pure ang intentions mo sa mga kadistrito ta na magtabang po talaga. Salamat Thank you. po. Thank Sir you, Nonoy. Miss Alex. At bukod dyan, sobrang aram mo Kuya Noy, nakakaantig man baga talaga si mga istorya kang mga natabangan mo, kung paano sinda nagsasakit, bago itong sa wheelchair, itong mga nasuluan. Talagang garo life-changing talaga sa inda itong mga naitatabang mo. Kaya magayon man dangugon, magayon madalan itong mga istorya ninda ning inspirasyon and hope sa pagkabuhay po ninda. And siguro, dudugtungan ko rin yan sa mga naging special projects na inigigibuta sa per barangay, itong marhay na paghiling. Duman talaga na-touch ako duman sa sarong pasyente na 10 years na siya hindi nakakailing. So after the operation, biglang naglinaw si mata niya. Tsaka maski sa inyo niya ng mga barangay na kakabisita ako, like yesterday, sa Mabolo, tapos sa Tabuko, nagpasalamat sa ko out of nowhere, biglang naglani siya sa ko. Kuya Noy, salamat kaya nakakailing na ang mata ko. So, medyo talagang nakakaugma. Dakol pa po kitang mga istoryang dapat abangan. Kaya day ka mo maglipat ng channel and ng radio station. Mabalik pa ang Marhay na Buhay with Kuya Noy. Looking for a swift and dependable internet connection? Discover the seamless process with SVM Marketing Solutions, the trusted distributor of PLDT Internet. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Select your preferred plan, fill in your information, and click Submit. Just one valid ID needed. It's that straightforward. With SVM Marketing Solutions, applying for PLDT Internet is a breeze. Discover a culinary journey like no other at Soledad Restaurant. Indulge in the rich flavors of Filipino, Spanish, and Bicolano cuisine, meticulously crafted to tantalize your taste buds. Planning a special event? Soledad caters to all occasions, ensuring your guests experience culinary delights they won't soon forget. Make your reservation today by calling 0919-073-7394 or message us on our Facebook page.
Have it all at home. Introducing the new Fiber Unli All 1399, unlimited fiber, unlimited entertainment, unlimited mobile. Apply now. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Maray na buhay with Kuya Noy. Welcome mga kadistrito sa bagong segment kang Marhay na Buhay program. Kada Sabado po, 8 o'clock to 9 a.m. Sa aldaw po na ini, mahanap po kita mga masaswerteng kadistrito na manggagana sa tuyang Hakot Grocery Challenge. Madaman po kita sa Grandmaster Mall, Anjena Trading, at in Pure Gold para duman sa paghakot at sa tuyang mga kadistrito. And siyempre po, bago yan, iba nang kita kan sa tuyang napakagayon na guest host na si Miss Maricel Tulfo. Yan po, nakibanan ko muna. Ayan, syempre, bago ang lahat, Noy, happy birthday. Thank you so Ano much. ba dapat ang abangan natin sa Marhay na Buhay package? Meron tayo ang surprise natin sa mga kadistrito natin, random. Yes. Tatawagin natin sila, bibigyan natin sila ng 2 minutes time para mag-grocery kahit anong pwede nilang hakutin. And ano pa ang hinahalata? Dahil na pagpalo yun. Maghanap na kitang maswerte yung mga kadistrito. Let's go! Okay, game. Sisay ang enot na mabunot. 22. Tapos, may 2 minutes kita. Malaog naman kung ano nindo ang gabos na gusto nindo hakoton. Sige, maski pa na daang cart. Yan. Makasaro o duwa panoonin do. Sige daw, ipahilingon yan ang may 22, magdigdi na tayo na malawag naman. 22, o yan kuya, o yan may number 22. Yan, ang number 22. May 2 minutes madalagan duman si kuya. Okay, game. Pero itong mga mayong day na bunot, may premyo pa rin kamo sa muya. Iyo po, magdigdi po kamo sa muna. O yan, kaibahan mo si Mar. Yan. Let's go! Salamat po sa sayang awat sa Keep the change po. Ano tayo ang naliti? Una na ang daw namin. Una sa may pikitan. Una ko, napay aking kabikitan. Gusto ko ang pagbakan ng mga kapit pa sa pamilya. So nagkataon na pala niya ako sa ganito. Kumusta ang pagtitinda mo sa pagsiyong ng ito? Ngunyan, pinilang na iuling sa pamilya. Pero po, sinashopping mo ngunyan ang tao. More or less, pero sinashopping mo.
18,000. Wow, sayang. Sana dagdagan mo pa. Dapat naging 22,000. Paborito ko nga numero, 22. Yan, pero salamat. O yan na. Bagas po, Lana. Ano topic priority mo si Pangasinan? Alana para sa pagkiwan. Sa Tuyang Dabos, maraming nabuhay. May number kami dyan sinagpalista ng 22 ang enot na mabunot digdi sa mahiwagang box na ini. Ayun po, pag may nabunot ka mo dyan, dahil mo nadili mo ang number, si favorite number kung sasabihin sa Indo, iyo ang magagana, malawag sa grocery, dara-dara, si Mar ang ma-assist sa Indo, mahiling din doon, tatabangan mi ka mo. Panoon nindo ang sa indong cart o buso nindo, panoon nindo kami, yan po ang regalo ko sa inyo. Iyo po, si makakabunot ka itong favorite number ko, iyo ang mapila din sa cashier, may 2 minutes ka mo mag-shopping. Ano ang paborito kong numero? 22! Sige daw, iliwan ang 22! Pangalan mo, kuya? Michael po. Michael, taga saan? Triangulo. Triangulo, okay, Michael. Mar, si Michael ang buena mano. Pero yung mga may bola, pakita ko na lang dumanta, may pan-Jollibee kang kamo, giraray. Iyo. Okay, sige. Ang maibasay mo, si Miss Mar Tulfo. Okay. At dyan pati makasir pa yan si Mar. Mas kisain mo, ano tinutokdo mo, Eric? Anong tinutokdo mo? Sige na, okay na. 2 minutes. Oh, wait, diba? Si Miss Mar. Okay, game. Ready? Set. Oh, laruan mo yung card mo para panoon mo. Nako. Panoin daw mo dyan. Sige na, game. Yan, dali. 1 minute. 8 seconds. 6 seconds. 9. Okay. Sayang din mo na panoorin sa lumba. Michael Dolores from Triangulo. Maraming salamat po kasi po ako po yung nabunot ngayong araw. Itinagagalak ko po na ako po ay naririto. Maraming salamat po ulit. At sa iyo naman po sir, magtuto. Maraming happy birthday po sa iyo. Sana po ay magtuloy-tuloy po ang iyong mabuting loob. At sana po ay maging masaya ka po ngayong araw. Sige pa, sige pa. Ikot ako. Kompleto Ang mo yan? magagana ko niyan, anong favorite number ko? 22. Ipailing ang 22. Si Isaiah may 22. Yan, si Ale. Yeah, may winner. May winner tayo. Sila, halika dito. Anong natin ko taga sa inyo ka, ate? Santa Cruz ka naman. Okay, si Gabos na may bola, magdumang ijon at may premyo pamanggiraray kami sa Indo. Yan po. Iyon po, may premyo manggiraray. Ate, ano, nahiling mo si Ginibo sa bago kan ni Kuya, Kuya Elmer? Dahil mo nahiling. Ang sabi ni Mar, ikaw na mag-explain. Ako kung anong gagawin niya. Sorry, baka iba ma-explain ko. So, ate, bibigyan ka ni Kong ng 2 minutes para kunin lahat ng gusto mong kunin. Okay? So, kukunin namin yung bag mo. Promise, ibabalik namin yun. Medyo malikot lang yung kamay ng iba, pero amin yung bola. Para belo. Ready ka na? Okay.
Okay, gig. Ready, set, go! Okay, 2 minutes. Dagdagi! Dagdagan mo! Dagdagan mo! Dagdagan mo! Sige lang! Hinahanap ng gatas talaga. Ako, sige! 30 seconds! O, dali! Sige! Cheese lang! Cheese! Okay na lang! Cheese! Anilip pa! Yan! 1 minute, ate! 1 minute! Sige! Game pa! O yan ang mga cheese! Pumusa na yan! 30 seconds! Yan! 30 seconds! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1, 0! Okay! Thank you, ate. Madyana, na-stress na kay ate. Naman na, pila sa number 2. Ate Maria, ano ta kasubago-bago ka naghali ang pag-inahanap mo tulos ang mga gatas? Si mga aki ko po, kaya paborito nila ang gatas sa cheese. Pila ang aki mo? 2 po. Dua, cheese and gatas. Si Kuya man, pinili niya si Lana saka si mga bagas. O yan, naili mo ang bagas ng nakuha. Wow! Pero di ba halit, sulit na sulit si pagdigdi mo. Ano ta nagdigdi ka po sa Master Square? Mabakal po ng sabon. Mabakal ng sabon. Yan, timing. Ika nga maswerte ko niyan na maririgaluan mo niyan ni Miss Mar Tulfo. Ining mga sa imong na-shopping ko niyan, maiuli mo sa imong pamilya. Iyo po. Thank you, Lord. Yan, salamat po. May duwa kita ng gana ko niya maswerte. Malipat pa po kami sa Pure Gold and sa Anjena. Yan. Ang sipag talaga ng ang aking kaibigan. Grabe. Siya pa mismo SM. Si Miss Mar pa nagkakahira. Sabi ko, ako mo ng bagger niya ngunyan. Okay, akong paralaag sa kahon. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Okay, 18,000. 17,798. Keep the change. Iyo. Sa kahera na yan, tip ko na yan sa kahera. So naisipan mi po ni Miss Mar Tulfo na gagibunda po ni every Saturday na po. Yan po ang ang tema na angat sa moyang program. Every Saturday, malipat po kami sa mga groceries, sa iba-ibang mga banwaan para po dumantamatay mahagi din ang satuyang tabang sa inda. Ko dapat po magtarabangan kita, mga local leaders, lalo na. And siyempre po, gabos sa mga konstituente, tagabos ang pagiturugan ta po, pauswagon ta ang Ciudad Minaga, pauswagon ta ang 3rd District, and pahiling ta po na kita, pag nagkasararo, tabang-tabang, mayo pong imposible. Tarabangan ta po. Kasubago, ang paborito kong number, 22. Alas, only ko niyan man ang pipilion ni Miss Mar. Kung anong maswerteng number, Mark, 2. Number 2! Oh, yeah! Sabi ko sa inyo! Hansi Agong, ang ikang Agong, madyata senior citizen, kamong duwa ang ma-shopping. Ayun, si mga may mga bola, may pang-Jollibee manggiraray ka mo. Ayun. Okay, madyan na Manoy, taga-alat ka. Pangalan mo Manoy? Jose Orsene. Taga-sain po? Mabulo. Mabulo, kibaran kay Kapitan Noel. Yan. Since senior citizen sila,
Ang saro, may kapot ng cart. Ang saro, ang naglalaagman. Kamong duwa, tabangan kamong duwa. Dito pwede tiksaro kami cart. Pwede mo tiksaro kamong cart. Laban! Okay, game! Iyan ang request mo. Granted yan. Mar, ang gusto daw nila, tig-isa silang cart. Sabi ko, approve. O sabi ni Miss Martul ko, mayong reklamo, okay lang yan. Pero pag may reklamo kayo, itulpo nyo. Lagot kayo. O sige, halika na kayo. Kami ang matulod ka nga cart nindo, kamo lang ang maglaag para gulping mailaag. Iyo, may 2 minutes kita. Ready, set, go! Okay, game! Dali! O yun, inunahan na ako, nakapagpasikuin. Nakapapa! Ano nito? Dali! Nako, nagkalat na! Yan! 30 seconds ka na! Nako, mukhang pinupunuan na ni Mar! Ay na! Okay, Yung pagalta, 71 years old na kami parehas magagom. Kami magagom is yung Pini Orsini, Jose Orsini, taga Mabolo. Dakulaan naman ang pasasalamat kay Sir Magtuto, inot na inot si pag-sponsor niya kang pagpa-opera sa katarata, kaibanan po ako duman, kaya dakulaan ang pasasalamat ko sa iya. Lalo na ngunyan, sa nangyari ming experience ngunyan. Pasalamaton na maray, sana po magdanay ang sa iyang kabutihan sa mga tao. Sana po, tawan man siya makusog na health. Saka God bless sa iyang pagtabang sa mga tao. Asens. Aram niya na, aram kan mga tao kung ano ang sa iyang ginigibo. Dakulaan na po sa salamat ni Maray po sa pamilya Magtuto. Okay, game, bunot! Huwag mo lang titignan ang number. Surprise ang number. Okay, Mar, dalawa lang naman ang pipilian mong number. Ano naman ngayon ang nasa pupusuan mong sabihin sa kanila? Siyempre, Magtuto. Number? 22. Yan, 22. Yan! 22 mo siya, Digdi. Okay, si Manay. Okay, kabos na yan, Digdi. May pang Jollibee manggiraray ka mo. Iyo po. Yan, courtesy of Miss Martul po. Salamat po. Ano pangalan? Marinor San Juan po. Marilu. Marinor San Juan. Marinor San Juan. Taga sa'yo, Balatas. Hindi po, Batang Pamplona po. Pamplona. Okay. Nice. Then, ano na? Na-excite ka na, napapaibig ka na pati. Okay, game ka na. Miss Mar, Yes. 2 minutes. Okay, ready ka na ba? Opo, ma'am. Sige, i-continue mo muna yung emotions. Sige na, sige na. Koyag mo muna ko. Yan. Kaya mo yan. Okay, ready ka na, mother? 1, 2, 3, go! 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 Bako yan! Kakano ng kuwanon mo! 2 minutes! Dali! Yan! Bagas! Kuwaning bagas! Opo, ako duman ko ang mantika! Dilata ako ang dilata! Maraming salamat po kay Kuya Noy.
maugma po ko, ta ako ang maswerte nakabunot kang numerong pinili niya. Lalo na po ngunyan, may trabaho ang mo. Sana po, musta ko pantaong matabangan niya. Yun lamang po, salamat pong maray. Maray, may partner ako, may cashier, may bagger. Yan, Mar, meron tayong ang mechanics natin, papapiliin natin sila ng mga bola. Ano yan, may bola po. Tapos huwag niyo munang titingnan. Si Miss Mar ang magsasabi kung ano ang favorite number ni Nonoy Magtuto. Yung makakabunot ng number, siya ang tatakbo dun sa grocery. May 2 minutes kayo para hakutin lahat na gusto nyo. Libre yan po. Babayaran yan ni Simon T. Hindi. Kami pa din ni Miss Martin po. Hindi maswerte na makakuha ng number na pipiliin ni Miss Mark, meron pa rin kayong makukuha pang Jollibee. Kaya po. Yan. Gabos po. Kaya gabos, manggagana. Okay, ang hinahanap kong number, ang favorite ni Kong Nonoy, ay number 22! 22, sorry. 22, hello, kuya. Yan, kuya. Halika dito. Anong ginigimo mo digdi sa Anjena? Nagbabakal kang merchandise po dyan sa loob. Okay, nagbabakal ng merchandise dyan sa laog, pero this time, ikang maswerteng na napili ni Miss Martul po na ikanakuha kang 22, ang regalo mi sa imo, malaog ka dyan sa grocery, hakuton mo, papanoon mo yan sa imong cart na yan. Pag napanood mo, magbalik ka giraray para pagpanood giraray ng another cart, iyan tatawan mo kaning 2 minuto. Ay, pwede? Pwede. Ready, set, go! Yan, go! Naku, mukhang ito na yata yung alak. Yan! Yan, go, Ronald! Go! Lipat! Go! Lipat! Go, Ronald! 1 minute! Paborito! 30 seconds! 30 seconds! Go, Ronald! Yan! 10 seconds! Up! Time out! Ako po si Ronnie Bunaco from Naga City, Barangay Kararayan. First, gusto ko po magpasalamat kay Kuya Nonoy. Thank you sa pagbigay ng opportunity na sa aming lahat dito. Sa akin po lalo na makakuha ng grocery pong libre. Sobrang rami po na nakuha ko. Thank you po yung alak. Tapos po yung sa pang-araw-araw namin dilata. Tapos mga kape po. At saka sa kapatid ko pong pang baby niya. Ma-achieve niya po yung yung pangarap niya. At yun na rin po yung pangarap namin para sa sarili po naming mga constituents niya someday. Yun po. Marhay na buhay with Kuya Noy. Oras na, yaon na, ang satuyang barkada. Idolo, mabuo, mara siyang amigo. Yan na Nonoy Magtuto, an sa tong amigo. Sa Karahayan kan tercer distrito. Okay, si Nonoy Magtuto, katuwang siya sa progreso. Dakol siyang magigibo para sa tercer distrito. Marayan sa iyang mga plano, kauswagan pag-asenso.
tercer distrito, doon ay magtuto ang duyugan ta. Okay, si Nonoy magtuto, katuwang siya sa progreso, dakol siyang magigibo para sa tercer distrito. Marayan sa iyang mga plano, kaos magal pag-asenso, magkasararo na kita ngunyan. Uyan na, Nonoy magtuto na sa tercer distrito, Nonoy magtuto na sa tong amigo, Nonoy magtuto na siya sincero, Nonoy magtuto na maray sa negosyo, Nonoy magtuto na siya aprobado, Nonoy magtuto na kita maasenso, Nonoy magtuto na sa tercer distrito, Nonoy magtuto na sa tong amigo, Nonoy magtuto na siya sincero, Nonoy magtuto na maray sa negosyo, Nonoy magtuto na siya aprobado, Nonoy magtuto na kita maasenso, Nonoy magtuto na sa tercer distrito, Nonoy magtuto na sa tong amigo, Nonoy magtuto na siya sincero, Nonoy magtuto na maray sa negosyo, Nonoy magtuto na siya aprobado, Nonoy magtuto na kita maasenso, Nonoy magtuto na sa tercer distrito, Nonoy magtuto na. Maray na buhay with Kuya Noy. We are back sa MBN. Mga kadistrito, inian sa tuyang winner and ang mga lucky sharers kan sa tuyang episode link. Congratulations mga ka-NBN. Ako po si Wally Bibigtas, taga Santa Lucia, Magaraw, Camarines Sur. Sa ini pong prize po na gagamitin ko ni para sa paayos po kan sa kong harong. Sa yan po, maugma po ako ako po ang napili bilang nanggana sa programang ini ni Kuya Noy Magtuto po. So sa mga paradalan dyan po, asin mga taga-suporta po kay Noy Magtuto po, liwat po, tigaan niyan po kamo na magdalan, asin mag-abang kada Sabado, alas 8, ustong, alas 9 po. Mag-abang po kamo hanggang po matapos po ang live ninda po. Asin magsimbag kang mga ihapot po manungod sa mga pinag-urulayan po kang ano. Salamat po. Salamat po din po kay Sir Nonoy Magtuto. Ako po napili na manggana sa pa-prize na iniyo. Asin sa mga natabangan niya, nagpapasalamat po ako. Sana po liwat pong mas magdakol po ang matabangan po ni Sir Nonoy Magtuto. Salamat po. Good morning po. Ako po si Mary Grace Morico po from Manggayawan, Kanakman. Dako lang tabang na po iniyo pang dagdag po sa pang-aral daw may pong gastos din, pang diaper and gatas na din po kang baby ko. Then sa mga gusto pong manggana, magdalan lang po kamo kada Sabado po sa Marahay na Buhay with Kuya Noy. Thank you po Kuya Noy sa premyo pong ini. Sana po dakol ka pa pong matabangan, naarog mi pong tios. Then more blessing to come po. Lina Rodrigo, taga San Isidro, Magaraw, Camarines Sur. Magagamit ko po ini para sa sakuyang pag-adal, asin pagtabang po sa sakuyang magurang. Salamat po Kuya Nonoy sa imong pagtao ka ini yung premyong ini. Salamat po ta ako ang sa imong napili na manggana sa imong programa sa Maray na Buhay with Kuya Noy. Maray na buhay po sa gabos na nagdadalan. Ako po si Racelia Imperial, taga San Francisco, Bonbon po. Nanggana po ako kay Sir Nonoy Magtuto. Nagdalan lang po, mag-share para po manggana. Ini po dako lang tabang po sa sakuya, sa aki ko, ta nagkaklase pa po. Kaya kamo po magpadagos magdalan sa Marahay na Buhay with Kuya Noy. Dakol po kamong manunuodan, may premyo pa pong makukuha. Kaya salamat pong maray Sir Nonoy. Ako po si Aisa Albino, Zone 1, San Tomas, Magaraw, Camarines Sur. Sa mga nagdadaralan po, di po kami waran ng tiwala na magdaran kada Sabado ng Marahay na Buhay kay Kuya Noy. Ang salamat pong marahay kay Kuya Nonoy Magtuto na napili niya po kung sa kadakulan na nagdadaralan. Ang kwarta pong ini,
Magagamit ko po sa aral doon na pangangaipuan. Hello, my name is Camille Bruniola de los Santos from Barangay Santa Cruz, Ocampo. Dakulang tabang po uning napanalunan ko sa trivia episode number 5 para pandagdag po sa needs ka mga chikiting. Maraming salamat po, Kuya Noy. Naway dakul ka po pong natatabangan. Hashtag Marahay na Buhay with Kuya Noy. Maray na aga po, ako po si Christopher Alinood, Barangay Santa Cruz, Taga City. Nanggana po ako sa challenge ni Sir Magtoto. Magdalan po kamo kada Sabado para kamo naman po masunod na manggana. Thank you po, sir. Hi, ako si Maridet Mariano Baliano. Nanggana sa trivia question ni Kuya Nonoy Magtoto. Dako lang pasasalamat sa dako lang tabang ini para sa ko na nagtitinda asin pa-check up sa aki ko. Asin ini-invite ko po kamo na magsali. Magdamo po kamo sa 97.5 OK FM alas 8 ning aga or magigdalan sa live ni Kuya Noy Magtoto, Maray na Buhay with Kuya Noy. Asin magsali sa trivia question. Baka ako naman ang sunod na manggana. Salamat. Ako si Rena Francisco, hali po sa Calabanga, Camarines Sur. Na-receive ko na po ang sa kuyang nangganaan sa iyang programa. Masasabi ko po kay Kuya Noy is kadakol po siya natatabangan and kadakol po akong nanodan dahil po sa kuyang nalalantang Sabado. Salamat po, Kuya Noy. Maray na Buhay po, Kuya Nonoy Magtoto. Salamat po at na-claim ko na si ginanaan ko po sa imong programa sa trivia question episode 2. Dako lang tabong po ini para po sa pamilya ko po. Lalo na po ngunyan na nagbumatik po si Saro kong aki. Sana po padagos ko pong magsuporta at magtabang pa sa mas nakakadapol dito sa Tercera Distrito. Salamat po maray, Kuya Nonoy Magtoto. God bless po. Maylin Urbano po, taga Lerma po, sir. Magagamit ko po ni sir din sa kang aki ko. Sa eskwelahan po, pambayad po sa ngunya na finals po, sir. Thank you po, sir. Kuya Nonoy Magtoto po, dako lang tabang na po ni Sakmuya. Sa gabos po nagsusubaybay kay sir, Kuya Nonoy Magtoto po, magsubaybay lang po kamo sa Facebook niya and mag-subscribe po kamo. And talagang pag nag-i-enjoy ka sa imong pagigibot, di mo namamalayan ang paglipas ng oras. Hey. Tapos na naman mga ka-MBN ang sa tuyang episode this Saturday. Tapos na naman. Yes, Miss Alex. And bago kita magpaaram, sa tuyang pasalamatan man ang sa tuyang mga valued partners kang NBN. Salamat po sa SBM Marketing Solutions, Soledad Restaurant, Bora Hut Resto Bar, Tugawe Cove Resort, Angena Trading, Harina Cafe, True Lab, Medlane Solutions, and Eye Care Optical Shop. Wow, kadakulan Maraming kitang partners. Kadakulan na kitang partners. Salamat po sa Induga Boss. Thank you so much po to all our partners and sponsors. Yes. Siyempre, detamon paglingawan ang sa tuyang mga netizens. Thank you Online Universe sa padagos na pagsuporta sa MBN. And salamat man po sa tuyang mga avid listeners sa 95.1 DWIZ FM, 104.7 Bossing FM, 105.5 Idol FM, and 97.5 OK FM. Kaya Manager Ronron and Jeff, salamat po. And speaking of thank you, pasalamatan taman Kuya Noy ang sangguniang kabataan yes, sa Naga City dahil may tigibusindang Wow! Yehey! With pepper! Yehey! Salamat! Thank you mga SK, mga padaba kong SK, magrilingan giraray kita. SK kang Naga City. Salamat sa Induga Boss. Salamat po. Yehey! And syempre, ini pong programang sa Indong Istorya, ang Bida. Programang Strictly Good Vibes Only. Programang Mataoning Inspirasyon asin Motibasyon. Programang madangog sa saindong boses asin opinyon. Programang padagos na mapagirumdom na dapat pirming marhay asin totoo para sa mas marhay na buhay. See you all next week. Digdi lang yan sa Marhay na Buhay with Kuya Noy.